3 days later. Kinilaw, kinula. Manay kuha aron lawa. Dito kinula. Ikas-kasa ito nung gamay niya ang ulo. Wala nung simento ang ibutang agwa. Pugugin na daw. Pugaw ng tao nung agwa. Baga kay kunod. Mas pan to. Mas baga ito ang pag-ihatag. Lipay na kayo nila. Kinilaw to. Surusunta to. Kinilaw to. Balo ka itong kilaw na nga. Oo, kilaw na sa paniki eh. Kilaw yung tanigi. Wala kang kunod. Kasi gamay no? Kaya ito lang bukogan at Sakil. salpak dia siya ko. Di ba magkuha sila ng lipay sila? A few moments later. Kaya boss. Miyas kinilaw. Kinilaw sa tuwa. O kayo ni mo ang kuan. Dili o kayo ni mo ang lamas usang isda. Balik ito balik diri Saudi. O kayo mo da ng lamas usa ang o kayo ni mo ang isda usang lamas. Iping. Kinilaw. Tinula. Ito. Tinula po ng tubig. Kaon na kaon. It's caught in the crossfire.